Sabi ha. Si Vice Presidente Inday Sara Duterte hindi na umattend sa OVP budget hearing at may dahilan. Sabi niya, sayang lang daw ang oras sa mga crocodiles na puro drama at walang silbi. Aba, di ba't ang House of Representatives na ito tinutok ang pansin sa OVP budget samantalang sila mismo ang walang transparency at accountability sa sarili nilang budget? Pati impeachment laban kay VP, ginugulang oras para lang litisin siya habang ang mga kongresista ang tanging pagharap sa katotohanan ay ang pagpapalabas ng subwena sa mga OVP officials. Tapos, babanatan pa ng mga tambaloslos na bastos siya dahil hindi sumipot. Eh, hindi ba't sila pa nga ang walang malasakit sa tunay na isyu ng bayan? Huwag nilang gawing showbiz ang gobyerno. Klaro na kung may mga crocodiles dito, hindi si VP ang dapat pinapalabas sa limelight. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video kilatisin natin. Makita natin yung, teka, meron ba tayong kopya dito? Check lang natin to, kung may kopya tayo dito para nakikita ninyo. Unang-una pa lang, napansin namin, the date of the invitation is November 1, 2024. Hindi ba holiday yon Ang tanong talaga bang nagpadala sila ng November 1? Sino ano? Is this in their official capacity? Naka-OT yata ang Congress. Now, assuming na may good faith on their part, na nagtatabaho sila kahit Nobyembre, ang tanong, bakit sila nagmamadali? What's the rush? Ang Quadcom, tumuloy-tuloy ang kanilang mga hearings all throughout their break. There was a break, was, is, r are. May, nag, congressional recess nag recess ang uh, legislature from September 27 and that's to last until November 4 ibig sabihin yung recess nila including dito sa committee on good governance and public accountability ay technically wala sila sa office okay unless ito na nga it seems na they find it extremely pressing to conduct this investigation to deliberate now on the ano on the privilege speech of yung 379 yung recently pa rin lang yun pa rin po yun hindi pa rin thank you Jed Henry hindi pa rin nila pinibitiwan yung issue ng budget ng OVP pero instead of making it a budgetary issue they're making it a spending issue or audit issues at dinidiscuss sa good governance. Umpisang-umpisa pa lang, kung maaalala ninyo, sabi ng uh, Vice President, this committee says that they are inquiring into malfeasance, nonfeasance, and misfeasance, which are criminal cases under the revised penal code. Ibig sabihin, if you are conducting an investigation, you no long, you do not have a mandate over existing Uh, existing uh, penal provisions in other words ito po ang pag-iimbestiga sa ganito sa mga violations ng criminal laws natin ay yung mga uh, investigative agencies the PNP thank you Jude, the NBI and so on and other appropriate investigative agencies Magandang umaga sa lahat ng mga bagong dating. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Ang topic natin for today ay yung invitation na in-issue ng Committee on Good Governance of the ano, House of Representatives muli sa mga heads ng various satellite offices of the Office of the Vice President. Patungo pa rin sa kanilang continuing inquiry sa mga ginagastos ng OVP. Katakataka naman. Unang-una, maaari ko bang paalala? Bago, bago ang lahat, huwag pong kakalimutan, like, share, follow, and subscribe. Uh, paalala lang po natin sa ating magigiting ng mga mambabatas na hindi po sila uh, huwes, at hindi po sila bahagi ng executive branch na nag-iimbestiga ng mga krimen. Uh, hindi maliwanag para sa atin kung ano ang puntirya nito. Kung in aid of legislation, totoo, talaga, eh, hindi pa nila sinasabi kung ano ang legislation na gusto nilang gawin. Ay mabuti sana kung meron silang gustong uh, i-assign sa vice-presidente in addition dun sa ano, dun sa addition, dun sa kanyang sole obligation or sole mandate na mag over in case the president becomes incompetent to continue to hold office. Uh, sabi ni Ma'am Maria Luisa, kaya nga nga, need, need, natin maipanalo mga senador ng PDP at si Kong Marcoleta at Attorney Vic para maraming kakampi si VP Sara sa Senado. Talagang impeach ng mga demonyong congressman yan si VP SD. Thank you for that. Miss Flower Frenzy, thank you din very much para dun sa padala ninyo. Para dun sa mga nanonood sa atin sa TikTok, uh, huwag pong kakalimutan ang ating subscription goals. Uh, kapag may subscription pag naattain natin ang subscription goal natin then we will be ano we will get to answer yung kumbaga yung question particularly uh, a series of questions from the person who uh, who sends the last one the last gift na maaattain natin yung subscription goal at saka yung pinakamaraming pinadala din thank you kay Sophie okay Uh, in the meantime, pansinin din po natin yung ibang mga hardworking folks natin dito. Halimbawa, sabi ni Arnel Poonla, fake news pa more. Ano po ang fake news dyan? Unang-una, kauupisa pa lang namin. Pangalawa, totoo naman mayroong investigation ay mayroong investigation ang Committee on Good Governance at totoo din na may pinadala silang invitation sa mga heads ng satellite offices of the Office of the Vice President. Thank you, Cheds. So pakisabi nga Arnel Punla kung ano dito ang fake news. Ngayon, kung dumating ka lang dito at maghahagis ka lang ng mga ganyang klaseng komento, huwag ka mag-alala, kikita ka today kasi pinansin ka namin. Okay. Of course, that's the last. <laughs> Sabi ni Mamalu, uh, atat na daw si Tamba at si Keso. <laughs> to what end? Ang tanong, to what end? ba diba, ano yung purpose nila? Thank you kay Cheds. Uli, hi, marami, maraming salamat Cheds. Sabine Jack Pilar, former President Rodrigo Duterte, whose trust rating was exceptionally high and unmatched by his predecessors and successor, thank you, Cheds, and Maria Juana, should not be underestimated. In fact, the push to have him prosecuted by the International Criminal Court is unlikely to remove him from the political landscape easily. His popularity has already become part of the framework of Philippine history. Thank you, Cheds. Um, making marking him as one of the most beloved presidents. Any attempt to excuse me undermine his political career is unlikely to be is likely to be futile. Basically, yes. Thank you, Jikoy. So, patuloy tayo. Uh, ang tanong, ano ang... Uh, so, unang-una, very hardworking at saka very much in a hurry ngayon nang sinasabi nila ang titignan naman daw nila ay partnerships tax partnerships ito ang sabi nila ay yung uh, including yung kinihir nila is yung utilization of the OVP's regular and confidential funds from 2022 to 2024. Alam niyo kung ganong kalawak yun? Ibig sabihin, lahat ng ginastos ng OVP from 2022 to 2024 kasi it's both confidential and regular funds ang tinatanong nila, ang gusto nilang tingnan. At ini-include nila dito yung so-called unverified claims. Hindi maliwanag dito sa invitation kung ano yung unverified claims na iyon. Sino ba ang hindi nag-verify o sino ang nagsabi o sinong nagbigay ng mga claims na yon? Hindi maliwanag dito sa invitation. In short, this is a phishing expedition. Apakalawak uh, ng coverage, meron pa silang mga unverified claims tapos yung sinasabi nila dito dito natin titignan. Um, na strategic partnership agreements in the OVP, in the OVP's social economic programs concentrated in the NCR to benefit around 2 million individuals in a span of 2.5 years amounting to 4 billion. Nax. Yeah. Sino naman yung inaaway ninyo dito? <laughs> Thank you kay Henry Monzones. Okay. Next, Sabi ni Ross, kilusan pagbabago Metro Manila Kaluokan Chapter Lead Organization. Next. Thank you for being here. Okay, next. So, uh, basically the the first part of the invitation says that they're going to ask questions on anything. Anything that the OVP spent public funds for. If the entire existence of the OVP means na may public funds, ano 'yun? rental ng ano ng upisina, mga sweldo nila including the sweldo of the vice president um, yung paggamit ng kuryente tubig yung internet nila ano pa ba, ba yung paggamit ng equipment and pagpurchase ng equipment lahat po yan ay may gastos at ang sinasabi nila ano the utilization of regular and confidential funds okay So, ang weird, ibig sabihin, lahat ng ginastos. Pati kunwari, kung bumili siya ng lunch, may meeting, tapos nagpa-lunch siya, titignan din nila yan. Pwede nilang tignan yan. So, this is really weird. So, basically, again, what we're saying is, this is a fishing expedition. Gusto nila, buksan ninyo, bulatlatin namin lahat ng mga ginastos ninyo, at bubwisitin na namin kayo. We can have you come here, and ano uh, and ask questions on anything that required a public fund or, or that required a public expenditure so exp hi oh I thought are you done <laughs> okay ah so, uh, yes so lahat ng mayroong government expenditure which is basically anything if you so much as breathe the air conditioning the gumamit ka ng public funds di ba So, ito, tama yung sinasabi ni um, Ma'am Beth. Talo pa nila ang COA. Because, if you will notice, lalong-lalo na yung mga katanungan tungkol sa public, sa ano, sa ay, going sa confidential funds, ay, these are what we call audit issues. Thank you kay Maria Juana. What are audit issues? Sino ang nag-iimbestiga ng audit issues? Primarily, it is COA. Bakit? COA is the agency that is assigned to look into all government expenditures and to determine if they were spent in spent in accordance with their intent. Okay, yun ang tinitingnan kung ano yung intention na ba nang naaayon doon sa public intent, doon sa intent na nakalagay usually either sa GAA or the intent of the fund. Thank you, Doom. So, um, si bakit nila kinikilatis ang mga ito? Bakit kung nagkamali ka sa audit, let's say there were funds that were not clearly spent for for the ano, for the intent that it was allocated for. Sinong magtatanong niyan? Certainly it is not Congress. Why? Congress does not make the audit rules. The audit rules are designated to the Commission on Audit. Hindi po Kongreso gumagawa niya. Kung nag-iimbestiga sila at ang purpose ay gagawa sila ng batas, anong batas ang ginagawa nila para dun sa, ano, sa COA? No, Ronald, that's not what I said. Sabi niya kasi, why only confidential funds of OVP? Ah, you mean bakit si, o, si OVP lang ang tinatanong? Aba, ewan ko dito sa mga congressmen, wala naman kasing nag-akusa sa kanila na objective sila pagdating sa mga ganitong klaseng inquiries. So, di ba, why even bother to ask that question? We know na pinag-iinita nila ang VP. Di ba, that's not even a question anymore. It's it's very, very clear. Thank you, Justine. Thank you, Kimin. Sabi ni Ma'am Malu, why not just exclusive since it's confidential funds? What do you mean exclusive? So, tapos ngayon and we know that this is going to be the theme of the upcoming uh, inquiry assuming na matuloy is yung socio-economic programs in the NCR because ang claim nila 2 million Individuals lang daw ang nagbenefit from one from 4 billion pesos in the space of 2.5 years. By itself it's not necessarily questionable, pero gusto nilang bulat latin ito. Mukhang naghahanap sila ng um, ng kasalanan. They are looking for the ano for something that the OVP may have done wrong. So again, this is a fishing expedition. Pag sinabi natin yung mga ganyan yung terms na fishing expedition, mm -hmm. ginagamit din po yan kasi sa ano, sa sa court and the court usually says if you are conducting a fishing expedition, ibig sabihin you are you have no objectivity and this is in aid of persecution. So, again, pang ilang beses na silang tinawag. So, kung baga, uh, why is this ano, something that parang ano, at some point, dapat tuldukan na nila ang investigations. Ang nangyayari dito is this is persecution through the conduct of investigation, of inquiries in aid of legislation. Kasi, binibisi lang nila yung mga tao. Why do they want to do this? Particularly, why do they want to look at socio-economic programs of the OVP? Ano ang problema with that? So, ang there too na matagal na nilang sinasabi, bakit daw ginagawa ng OVP trabaho naman daw ng DSWD? Siyempre, hindi naman sila nahirinan nun. Samantalang sila din nagmimigay ng ayuda, pero trabaho naman po yun ng, ng, ng DSWD, which sometimes they claim is, um, ano ba yan? Ay, hindi, tumutulong lang kami sa ano, DSWD kasi distrito namin yon Ako, kilay ko, di ba? Paano kung sabihin ni VP and I, ay, tumutulong din lang po kami dito sa DSWD kasi distrito namin ang buong Pilipinas. O, di ba, kayang-kaya nilang sabihin yan. But it is not clear what is the issue or what is the legislation they are attempting to to create dito. Kumbaga, sundot lang sila ng sundot and binibisi nila para walang nagagawa ang office of the vice president. They will constantly be on alert. They're constantly going to Congress to answer questions. And even worse, gusto nila matakot gumastos ang mga ang vice president kasi every time na lang ay magagamit, tatanungin sila ng tatanungin sila sa Kongreso. Okay, para dun sa nagsasabing nagdodoble ang boses ko dito sa TikTok, I don't know what I can do about it po. So, I, I, I don't know why nagdodoble po yun. So, but what we can do is, tigil muna namin yung TikTok, tapos dito na lang po tayo sa ano. Kasi there's no issue dun sa, ano, sa YouTube at saka sa Facebook. Okay. Hi, Kay Irwin. Sabi ni, I don't have the name. Wala bang petition to ask this congressman and senate on how much tax money they have wasted on this so-called hearing? Actually, it should be inquiry. Na alam naman ng lahat, for media exposure lang. Oh, it's not just for media exposure anymore. It's para maantala ang ginagawa ng vice president. Okay. Ano yun? Di ba, tumutulong sila, nagbibigay sila ng tulong na pagka may mga pumupunta sa kanila, maggutom, nagbibigay sila ng bigas. Kapag may disaster, tumutulong po sila. May mga disaster relief agencies. Pero how can they ignore pagka nanawagan na yung mga tao doon na wala pa hanggang ngayon na umaabot? Thank you kay Maria Juana. Alright. So, hindi niyo ba napansin, halimbawa, nung Bagyong Christine, ang unang lumabas ay yung mga tao ng OVP. Nag-uusap pa lang doon sa disaster uh, relief, doon sa NDRRMC, nagbe-briefing pa ang ating Pangulo, lumalabas na po ang mga uh, volunteers at saka mga kawani ng Office of the Vice President at nakatarget na ng certain areas para mamigay ng relief goods. Okay? So maaga naghanda ang OVP at unlike the, ano, the main forces of the government agencies na naka na, na, inatasan dito sa disaster rescue and relief na una nang lumabas ang mga kawani ng OVP. Okay, next. Sabi ni Leah, liat. I don't understand why they don't let COA do their job. It's all politics. Precisely. It's not even, kumbaga, it's very easy to understand. They're not there to do their jobs. They're not there to, ano, to actually create some kind of legislation. The inquiry is in aid of harassment. Bakit? Kapag ang ano, masyadong efficient kasi ang OVP, ang dami kagad na tulungan. 'di ba? Uh, maaga silang lumabas lalo na sa si rescue and relief. Hindi lang 'yon, tuloy-tuloy ang tulong na inaabot nila. Sino ba ang nagbibigay pa rin ng tulong? Ang Kongreso, pero sila Very controversial yung pagbibigay tulong nila dahil ginagamit nila ayuda na ilang bilyon na nanggaling sa taxpayers' money at lumiit ang ang budget for each agency dahil kinukuha ng kongreso either for pork barrel or for their so-called ayuda ang public funds. So, nagko-contract lumiliit yung available na serbisyo na binibigay ng gobyerno for ordinary citizens in the ordinary day-to-day -day functions of these agencies. So, bibisihin nila ang OVP para wala silang masyadong magagawang trabaho, hindi sila magiging efficient, or so they think. Okay? Pangalawa, kasi competition ang OVP, competition, at masyadong magaling at masyadong efficient ang Office of the Vice President, President sa pabimigay ng kanilang tulong. Eh, namimigay din ang kongreso pero sila hindi efficient. Kasi nagkakaravan sila na parang sirkus-sirkuhan, 'di ba? Meron silang ano, parang may jugglers, may mga ano, ringmaster, may mga kung anik-anik, 'di ba? Parang buod the bill. May kumakanta, may sasayaw, may may sumisigaw na 5,000 pesos in cash <laughs> with an h or several hs, 'di ba? So what are they doing here? It's not legislation. It's not even an inquiry. Bonus na lang kung meron silang makita na pwede nilang tawaging anomalya. Pero what they're doing here is ginugulo nila ang VP natin. Ginugulo nila yung opisina niya. Pag magulo at pag parati silang nakabantay, anything she does, gagawin nilang issue. In short, ayaw nilang maka, puntos sa publiko ang VP. So, instead na magtulong-tulungan, di ba? Yun yung mga mahilig, ano, yung mga trolls ng administrasyon. Pupunta sa mga walls natin or sa comment section at sasabihin, bakit criticize kayo ng criticize? Panay ang paninira ninyo, ba't di kayo tumulong na lang? Bakit hindi ninyo sinasabi yan dun sa mga kongresista natin na ang gusto nila ay maantala ang OVP, gusto nilang maantala ang operations ng Vice President na wala namang ibang ginagawa kung di tumulong. At madalas, ang tulong ay mas efficient pa at mas magaling, mas mabilis, mas ano, mas konti ang kailangan ibigay. Thank you, Ma'am Maria Isabel. 'di ba? What they'll do is ibibisi nila. O oh, ito, kayo mga heads ng mga satellite offices, punta kayo dito sa Kongreso. Pupuntahin ka namin, papupuntahin ka namin several times all in the course of the year nang sa gayon hindi kayo masyado makakapagtrabaho at hindi niyo magagamit na accomplishment yung inyong pamimigay ng ayuda dahil iaantala namin mayat-maya 'yan. Diba? Uh, bukod pa dyan, nag-fishing din sila. Di ba? We said this is a fishing expedition. What are they fishing for? They're looking for some kind of credible evidence. Hindi naman sila credible, pero naghanap sila ng credible evidence. Ewan ko ba. Now, they're looking for some kind of evidence as that they can use as an excuse na mag-conduct ng impeachment proceedings. Uh, nagmamadali sila. Alam nyo kung ba bakit? Merong rule. Kahanapin natin para exact. May Philippines. Deus. Ah, dele, parang mali. Ba? Diba? Yan. Impeachment procedures, yan. Yeah bar against Ito. No impeachment pros, ito yung mga bars. Ah, nasa na ba yun? May rule about ano, elections eh. Well, mamaya na yan. But, an impeachment can only be done once a year. Okay? So, they can do that this year. Pag hindi na tuloy, they can try again next year. Sabi ni Vice, nabudol tayo. Yikes. Sabi ni Abdel, mangingis isda yan sila mahilig manghuli ng statement kasi wala silang ways to find any evidence against the VP, hindi na in aid of legislation, investigation na, high congress, nako. Ay hindi lang yon harassment na. In aid of keeping the vice president busy answering their questions. Ito pa, nakakabonus sila kasi ayaw ni VP na papuntahin yung mga tao niya. Kasi she feels responsible for them. Paano kung i-detain yung mga tao niya? They do not have the same stature as her. Siyempre, kayang-kaya ng mga kongresista na ibuli yung mga tao niya. So normally, siya yung dadating. Ibig sabihin, anong mangyayari? Iaantala nila. Oras ni VP ang sinusunog nila dyan. Yun ang gusto nilang mangyari, sunugin yung oras ng Vice President para hindi siya makapuntos sa publiko. Why is this? Well, there are elections in 2025 and there are elections in 2028. So, paano yan? Di ba? Thank you kay Paul. Hi kay Marzel. Ma'am Telm, salamat po. Okay, thank you, K-Baby. Next. John says, the nag-divert lang yan sila ng attention para hindi na magtanong sa mga flood control na wasted na masyado. That may be another reason also. Siguro pinupush ni, sila ni Zaldico para hindi na matarget ang flood control sa Bicol. Unfortunately, kung yan po ang kanilang strategy, they underestimate people. Ano ba akala nila? We can only look at one thing or give attention to one thing at a time. Kaya naman natin pagtuunan ng pansin yung ginagawa sa VP while at the same time ano calling them out for their failure to you know, to check on the so-called flood control projects. George says half the time BBM is devoted Uh, to this demolition job half of his time for his travels rest and recreation so what is left for the filipino people so really it is up to us to fight this out i agree it really is up to us to fight this out after all we are responsible Nilukluk natin itong pangulo na ito and he is the one who helped his cousin become the ano become the the head of uh, of Congress, the Speaker of the House. Siya po ay ano, he lent his uh, how do you call this? His stamp of approval to Cheese Escudero becoming the Senate President. So, lahat yan is because the President either tolerates it or wholeheartedly supports it. He can actually tell his cousin, huy, tigilan na si Inday, hindi makapagtrabaho. but no. He has never done that. Never niya ginawa yan. Kaya nga tumigil si VP Inday na suportahan ang administrasyon na ito. Diba? If he really intended to have his unity team succeed, then he should have protected his vice president. The vice president who, by the way, is largely, primarily, majorly, ano, Uh, responsible for getting him put in office. She lent him his uh, her popularity. Ayan, sabi ni Ma'am Carmela, bukod pa dyan. Kaya nga nagmumukhang very efficient at very magaling ang OVP dahil, sabi ni Ma'am Carmela, pinipili nila ang kanilang binibigyan ng ayuda dito sa amin, color coding, sabi niya. Nagbigay ng akap ng mga teachers na hindi naman kapos sa kita at totoong hirap sa buhay. Hindi binibigyan basta hindi bumoto sa kanila. Ay hala, ayan na po. Sabi ni Rick Lamo, BBM Tambian ko, don't look at Sokmet, they're in their own delusion. Oh, they see that. And as a matter of fact, nakita nga nila yung success ni dating Pangulong Duterte doon sa Senado and they freaked out. Takot sila. Which is why they have to rat-rat mas matindi na ngayon ang pagraratrat laban sa VP, laban kay PRD. Pero I think natuto sila kay PRD. Hindi na sila ang nagsasalita pero nakikita ninyo. O oh, ayan, ang Quadcom, double time. Kaya tuloy nahuli. Nahuhuli yung kanilang pag, ano eh, pag how do you call this? Pag-suborn ng perjury. Ayan. Tony says, wala po bang magagawa ang judiciary sa ganda, ganyang asal ng HOR? Nahalata namang di nila ginagawa trabaho nila at nag-aasal sila. Ang hukuman po, hindi po yan pwedeng epal. Ang hukuman, nagde-decide ng mga cases and controversies na fina sa kanilang mga sala. Hindi po sila pwedeng mauna. Ngayon, kung gusto ninyo magsalita ang Korte Suprema o ang mga hukuman, kailangan mag-file ng kaso nang sa gayon mayroon silang masabi. Ngunit, Basis sa kanilang mandato, they can only decide cases and controversies in accordance with law jurisprudence, the facts, and logic. So, hindi po pwede silang magbigay ng mga opinion na hindi base doon sa mga yon. Sabi ni Palangga, Takapalangga, mga private sector po ang nagbibigay ng tulong kay VP para continue ang trabaho nila. Kaya zero budget nyo na mambubudol bang D-Admin, hindi nyo matitibag ang OVP namin dahil kakampi niya ang Diyos. Okay, very good. Um, ang in fact, dahil napaka-efficient ng partnerships ni VP with the private sector, yan ngayon ang iniimbestigahan ng Kongreso. Ay, kaloka sila. Ronaldo Balajos, sino po ba ang dapat mag-file ng case ng perjury sa dalawang crocs? eh yung pa, tinatawag natin na private complainant. Usually, yung private complainant, sila po yung biktima at yung saksi. Okay? Kailangan may personal knowledge. So, it is Colonel Grijaldo who has to file the complaint. Or maybe somebody else can file the complaint, but he still has to be the witness. Eh, wag po natin kakalimutan like, share, follow, subscribe. Thank you, KXR, for the heart me, chakadun sa si rose. Pamila, DDS Vlogger says, nung eleksyon ng pagpangulo, baka dito na magagawa na, ng mga dilawan ang kailangan nilang gawin kay Tatay D. Kaya hindi talaga ako nagkamali. Nagkamali, kaya ang mga OFWs gusto namin si Sara Duterte. Maria Juana, thank you very much. Okay. Christopher Felices says, alam naman ng mga tao ang ginagawa ng Congress kay OVP. Matatalino na ngayon ng tao. Kailangan lang talaga natin dumaban para kay OVP para wala silang ma-brainwash. Pero wag rin po tayong kampante. Kasi tandaan nyo, kung tayo'y nagsasalita, nagsasalita rin ang mga kampon ng administrasyon. Ang mga kampon ng mga kongresistang ito, nagbabayad sila ng mga tools Dahil syempre, may pera sila. Pera na nanggaling sa ating taxes para magbayad ng mga taong magsasalita para sa kanila. So wag din po nating kakalimutan, importante yung ating pagsasalita at pagpapahayag ng matabla yung kanilang false information na nilalabas tungkol sa ginagawa nila dito kay VP. Jom says, kaya ako nasabi na nag-divert lang sila ng attention para maiwasan ng issues sa flood control. Kasi every time may kalamidad, either PRD or VP in the na target nila. Halata naman sila. Yes, but that also, diminishes the other intentions. Tandaan ninyo, sinabi na ni PRD ang tunay na intention sa kanila kung bakit binabakbakan si VP at especially si ano si FPRD ay dahil sa charter change. Kaya nga po sa maisug ang t-shirts namin ay protect the constitution because all of these All of this is because they plan to change the constitution para sa kanilang mga term extensions and para tuloy ang ligaya sa paggamit nila ng pera ng taong bayan. Sabi ni Kylo, watching in Dubai, OFW, in Tucson, Baka ni Saldi ko, pero merong pinag-uusapan sa si FB mga posts about sa jet plane at chopper ni Saldi para matakpan. Asya ah, po ba yung nakakuha ng panibagong chopper? Kasi may mga chismis na mayroong congressman daw na bumili ng bagong chopper. Pero by the way, hindi lang po siya ang may chopper sa kongreso. Merong isa dyan. Tatlo ang chopper niya, hindi lang niya nilagay sa pangalan niya, kongresista ito doon sa North. Merong mga kongresista, wag pong kakalimutan. Yung iba dyan, may ari pa ng airline. Galing talaga, di ba? Pakayaman naman nila. Saan kaya galing yung yaman na yon? Sabi ni Mac, maybe it's time for the AFP to step up and lead the Filipino people to oust this admin. That's a, that's a crime and you cannot, ano, um, you cannot rally people to do that. So, and yung sinasabi mong should be revolted. It's a good thing you ask this as a question because kung mag you're going to uh, ask people to do that, then that's a crime. Okay? Inciting yan. And it's inciting to rebellion. Ngayon, the AFP cannot step up to lead the Filipino people but they can intervene in the oppression of the government, uh, of the people, by the government. So that's in Article 2 of the Constitution. Thank you Jinwoo. So, sabi sa saligang batas, the AFP is the protector of the people and of the state. So yan po ang pinaka ano nila, ang pinaka-power nila in order to intervene in these kinds of affairs. Thank you Jinwoo. But they can only do that in their role as the protector. They are, if they have to do that, they should do that only to protect the people. Walang nakalagay dyan that they can take over. Walang nakalagay dyan that they should lead and so on. Under the constitution, they can intervene to protect the people. Betong says, nakakatawa si Abante at Dan Fernandez. Nag-comment lang ako ng di pabor sa kanila. ni ako. Naka-filter comment nila. Bula ang propeta daw si, si A. Sabi ni Rick Clamo, gusto ko na po mag-people power pero ako lang ata mag-isa. Ay hindi sir. Pero ang tanong, kung marami sa inyo ang gusto nun, bakit wala kayo sa EDSA? Kami, pumupunta kami don every Friday. Pag nandun kami, ah. Habi ni Alfred, malinaw. Attorney Trix, very efficient ang partnership ng OVP sa mga private groups. Kaya ayan na, VP Sara for President 2028. Yes, the capability to bring people together to help the government. Malaki, magandang talent po yan. Yeah. BCB says, pwede po ba mag-file ng TRO? Yes. Ang OVP sa harassment ng mga congressmen? Uh, yes. Pwede naman po. Pero it will depend, do, kung ano yung basis nila. Uh, sabi ni Alona, why nobody protect in Davao? What do you mean, ma'am? What do you mean nobody protect in Davao? Ano po yun? Ma'am Karen says, diversionary tactic yan para sa para pagtakpan ang pagnanakaw at hair follicle drug test. Uh, pwede. May international aid ang EU at US millions of dollars at euros for the devastated. nasana. na? May pinadala daw ang NBI kay Colonel Grijaldo, like PRD. Why don't Sarah shut this kawatan com up? Kasi we are in this misery because of IME and so-called garbage friendship. Hmm, interesting. Paki-elaborate po. Sabi ni Moy Moy, uh, our favor in charter change, bakit takot ang Senado dito? It depends on what the charter change is going to be. Kasi ako, I don't mind changing the charter, but I don't trust the congressmen to do it. Gusto nila charter change, pero sila yung magbabago ng saligang batas. They will be sitting as a constituent assembly. Ibig sabihin, pwede hindi sila makinig sa atin kung ano ang babaguhin nila sa charter. Bukod pa dyan, maliwanag kung anong gusto nila sa charter change. Gusto nila mas lumawak ang power ng kongreso to initiate it. Meaning sila kaya nila on their own to decide it, manawagan lang ang House Speaker. So, no, sir, na, hindi ako nagtataka kung bakit ayaw ng Senado dito. Babaliwalain mo yung power of a co-equal body. Hati, the legislature is made up of two bodies, Senate and the Congress. Magtaka ka kung bakit ayaw ng Senado na mawala ang, ng ano, o matanggal ng Kongreso ang kanilang powers? Well, that's That's just nothing. Keep the door open. It's so hot eh? oh, Thank you. What are you drinking? Oh. Nice. Upstairs. Oh, why don't you take her? Did you vote? Ay, Wala siyang kasama. Thank you kay Maria at saka kay Sally Dave. Dia, di, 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 di Diane Cutie. Ano po background ninyo? This one? It's the logo of Luminous. Uh, Luminous has existed since 20, ano ba? 2019 ba kami? 2017. I think 2017. Sorry, 2019 yung karambola ko. Or 2018. So, yeah, it's, it's our page in Facebook. It has about 400,000 followers. So you can check out the page there. That's the, uh, that's the logo. Sabi ni Eugene, ba, si Kong Paduano naman, pag may hinahanap na sagot at hindi makuha sa witness, nagsisinungaling. Pag hindi mapiga, iko-contempt. Which, again, is wrong. Um, I'm Sally Dave. Thank you, times 10. Red Chino says, bakit po sabi ni Risa, bahay natin to yung Senado? Kailan kaya pinatayo at pera niya? Sino-sino ba? <laughs> Oo nga, parang sinasabi niya, this is our house, wag kang balahura dito. Mm. Pinahiram lang po yan ng taong bayan, Senator Risa. Wala po dyan ang inyo. There is nothing there that you can call your own. All of that belongs to the Filipino people. Kaya pinapahiram lang namin sa inyo. sabi ni ang political animal dapat bang pumunta si Inday well since it's an invest uh, an invitation she can say no to an invitation di ba walang compulsion po yan simply me thank you at saka kay Faye thank you very much mm, love you Ray Ravian says, I just watched Karambola. Iba, iba talaga kapag andong ka. I hope you will have a radio program again. I was actually offered one recently but we will see. I don't know if I have the time now because we're doing other things. Thank you kay Ian times 10. And uli, kay Simply Me. Nawar, thank you. Yan. Salamat po ha. Okay, Josh says protect the addict pusher at the drug lord. Sabi ng Congress at ilang senador at huwag maawa sa biktima ng drug addict pusher at drug lord. Aray. Adley, Ad May, thank you. kinilo 03, thank you din po, Jeneline. Again, thank you very much. Maria, thank you din po. Ianiel, says, hey, thank you. Wow. Sabi ni Nawar, Marcos presidency management is so weak. Yes, Maria Juana, thank you. Sabi ni Thanos, bakit pinipilit ng kabila na ipa-ICC ang case against tatay? Because they have no case here locally. Sa so, totoo lang, naghahanap sila ng kakampi. At dito sa Pilipinas, lugi-lugi sila. Alam nila, this is an admission of the popularity of the former president and the popularity of the vice president. Alam nila, pag dito dilitis si si former president, tignan nyo lang yung nangyari sa Senado. It's going to be something like that again. The Purple and Grace, thank you. Margie says, dito ka po kami sa KSA, kay hindi makapunta sa EDSA, pero ang FB ko, yes ma'am, thank you, pinalalayas ko sa SA, sa pinpost si Marcos. Sayang ang pinapasahod natin. Oo, oo, oo nga eh. Oo nga. Kung hindi nila tayo titindigan, kung hindi tayo pagtatanggol, kung hindi nila tayo rerespetuhin sa ating ano kagustuhan, ng mga ating, you know, mga choices natin, then bakit sila nakaupo? They don't represent us. Yun yung punto ko. They stopped representing us the moment they subverted their office. They converted their office as ano, a weapon against the people that we profoundly respect. Thank you, Celeste. Magandang gabi kay Mama de la Stella. Purple and Grace, thank you. Times five. Okay. Miss Angeli, thank you. Sabi ni Ma'am Karen, andito tayong lahat miserable dahil sa pagtitiwala ni Inday sa pagkakaibigan niya kay Amy ng mga magnanakaw yan and their allies. Lahat ng police personnel na matino at sundalo, pinapatahimik at tinatakot ni Lisa at Tamba. Ginagawang, nga tan ano tan? sa OVP at former president who was the highest rating na most trusted sa mga ordinaryo pa Grijaldo daw is being harassed now my point is we saw the brilliance of PRD in a hearing di ba dapat gawin na yan ni Sara total alam ng mga nasa likod ang 32 million hindi pa ba po niya ginagawa yan yung pagsasagot niya noon hindi pa po ba yan enough nakita niya yung mga drag me to hell niya. Pati yung mga nakaupo siya doon. Yung sinasabi niya na, ito, yeah, well, I refuse to answer. Submit na lang po namin ito. Pinapalagan na po niya. Yun po yun. But I think what you mean is that you want her to stand up and lead. Yun po ba ang sinasabi ninyo? Thank you, Jaya. Carlos Millian says, Watching from Annapolis, Maryland, now lang yata ako nakachempo ng live nyo, nalulungkot ako sa nangyari dahil natagal po akong makamarkos from the old one but I am now more on the telte, more power sa inyo. And your very existence gives life to the new, alam nyo ba narinig nyo ba yung bagong hanash ng kabila? Uy purple and grace, thank you ha. Yung bagong hanash ng kabila na ang nagpanalo daw kay VP Inday ay yung mga loyalista at yung mga loyalista daw ang naglagay sa presidency kay dating Pangulong Duterte. Thank you kay Jinru, Ma'am Marilu. Simply be. Being... So, ang weird na parang pinalalabas nila na if it weren't for the loyalists, hindi daw manalalo ang mga Duterte. Wow. That's new. Sabi ni Love You Raven, I think nagsisisi mga kakampink na invite nila si PRD sa Senate. He's slayed. Oh, that's true. Mam Maria, hi. Sabi ni Mam Ma Imelda, Bakit ba takot ang PNP at AFP sa Malacanang? Why? Pwede silang makort ng AFP, pwede makort martial, pwede silang makasuhan for insubordination. They lose everything, not just you know, not just income, not just their income, their stature and all that. Pwede pa silang makulum. So I, tiba, that it's very simple. Sabi ni Red Chino, pwede ba i-sacrifice si Lisa for the sake of peace and order sa Pinas? <laughs> What do you mean sacrifice? We can all just ignore her, I think. That's, that's the sacrifice there. I think we should all sacrifice and resist commenting about her just super, super dead ma her. Thank you, Kate. You know, Kate, smiley face. Sabi ni Ma'am Valerie, ha, iilang piraso na lang naman ng loyalista, di ba? Miss Fangirl says, si VP Sara, pati si PRD, nagsalit na, pero di naman nakikiisa sa rally ng maisog. Ay, baliktad naman po yata. The maisog people are closely identified with FPRD, sir. Ma'am, ma'am, sorry po, ma'am. Inday Diakye says, hindi na maluloko mga Pinoy ngayon. Nabudol talaga majority sa circles ko dito sa Down Under. Very sad. Lantara ng corruption dyan. Yep. Thank you kay Ma Maria Juana, kay Rika, kay... Ano ba? Kay... Ay, kay Ma'am Rika Salamat po. Sabi ni Love You Raven, are you still talking to Senator Amy? What do you mean talking? Hindi naman kami like chika buddies on the phone or anything like that. She used to be my co-host sa Karambola. I saw her a few weeks ago with my Friday Club. The Friday Club is a group of uh, journalists, most of us in radio. Uh, ako na lang yata ang vlogger. But Uh, yun, she showed up because she's campaigning. So I saw her, nakausap ko naman siya doon. But if you're going to ask me, am I voting for her? Uh, not sure. Depends on what VP indices. I'm taking my cue from the VP. Siya naman yung leader natin eh, ba diba? Sabi ni Raymart Duterte for 2025. Which Duterte is running for? Ah, Mayor, yeah. Tsaka ano, si Mayor Baste. Tsaka si ano, si Kong Pulong. President DBM sent a rose. Wow. Jom says, ang ayaw ko lang dun sa Senate hearing is nung after kasi nag-press con pa si PRD. Then gusto ni PRD na magtagal pa pero si Atty. Rick sleepy na sa side. Uy, hindi ako inaantok. I had to remind him na may pupuntahan pa siya the next day. Sabi ko, may ano pa kayo? May Batangas pa kayo? Ako to si John Bon Jovi says <laughs> yes, bagong narrative nila mataas survey ni BBM sa Kalam um, ay lang pero sa comments ng post nila other way around ang sinasabi. Sabi ni Indiko at 20 si, si High Attorney, Sara nakuha yung tapang ng tatay niya. Yes, magkaiba lang sila ng styles. Sabi ni Dark Incognito, yung term ni FPRD, napakabilis ng six years. Totoo yun. Okay, ito a few asked question. Tinanong ni Kim Verdad, kakasuhan po ba yung dalawang crocs? Well, if that will really depend on, ano, on uh, Colonel Grijaldo himself. Siya po yung decide Siya yung saksi, eh. Magcha-charge lang ako. <laughs> Ayan. Ay, bakit ganun? Ayan. Ito sabi ni Red Dragon, ngayon ko lang babasahin ang all caps mo ha, sa susunod wag po all caps. Sabi niya, kung sila lang, sila ang nagpanalo kay Marcos, bakit natalo ng vice president ang tinakbo? May punto ka dyan. Kay Joe Candy, sabi niya, kita kasi same tayo DDS. You know it. DX access nakakakilabot yung survey na nilalabas nila. Nakakagalit lalo. Well, gusto nilang manloko. Wala naman, ano. Uh, unfortunately, para sa kanila, hindi madali na manloko ng tao ngayon. Zeke, thank you very much. At kay Jing0702. Sabi ni Ma'am Karen, exactly, St. Briggs. <laughs> sabi ko kasi ayoko magsenador, I'm running for St. Hood. Nerwin, thank you. Uh, sabi niya, as an OFW, I expected more from VP kasi mas systematic siya mamahala, eh, efficient. But after seeing the brilliance of her dad to turn that circus show in his favor, we expect more. Yung sumagot, wag paawa, ibulgar na yung video na hawak. Kamo niya, pagsuhol kay tamba, so the devil's mouth will shut up. Natameme nga lahat na according to the US authenticated na sumingkot si B. Higitan siguro sumagot kasi ang genius ng tatay eh, nakakatawa pero very moving kasi convinced lahat. Na mambitin po. Sabi ni Ayan, when you see Martin na no may 60 plus plus rating, you know there's something wrong. Totoo yan. Lieutenant Colonel Fo Pahutlaw says, sa totoo lang, itong hashtag House of Representatives, hashtag Crocodile Tambi at itong hashtag Tuad na Hukom o Huad na Hukom, they are not representing yung ikabubuti at para sa interes ng taong bayan, itong mga moro at paggawa ng komedya sa Kongreso para sa sarili nilang interes at kapakanan ng kapakanan, ang kagandahan lang nito, Lumalabas yung kanilang kapalpakan at garapal na muka. Sunod-sunurang kay Crocodile Tambi. Hashtag yon. <laughs> Thank you, sir. Sabi ni Gregorio Facula, he will follow our program. Thank you. Ma'am Celeste says, give us a signal pag needed. I will be back sa Pinas for people power. Sige, ma'am. If ever I do Yet the privilege of getting that information, I definitely will announce it. And I will announce it as publicly as possible. Thank you kay Willy Bulan. One Sembrano sa CISES, may magagawa po ba tayong mga ordinary people to stop corruption sa House of Representatives thieves? masyado ng malawak kapangyarihan ng mga party list representatives or congressmen. Thank you, Kiritz. Okay, ganito. You can write to the office of the ombudsman and ask for an investigation into the expenditures of the house into the ano itong ginawa nila kay Colonel Grijaldo because this is still ano an issue of corruption di ba Uh, thank you kay Boss James. Sabi thank you kay Lai. Uncle Red says, matutuloy po ba makasuhan si Abante at Fernandez? Kailan po kaya 'yon? That's really up to Colonel Grihaldo. So yun po ang iintayin natin. Mark De Jesus says, H.O.R. sends invitation to resource persons which they can refuse. After that, they will send a subpoena for the resource person to attend. When the resource person still doesn't come to the inquiry, they will file a contempt order. No. They have to uh, issue an order, a show cause order first. If they don't do that, if it's a contempt order na automatic, then they can be, ano, pwede silang itiaro. Is it legal po or fair? Because yung mga criminal meron right to ask for bail para makalaya, pero yung mga resource persons walang bail. Dalawa yung instances of detention without bail. Yan ay dito sa contempt orders, whether the contempt is in court or you're in contempt of court or in contempt of Congress um, and in court martial proceedings. So, no po, the Constitution doesn't uh, provide for bail in these instances, particularly doon sa ano, contempt citations because these are administrative-ish in nature. I, AOI Tori says, Can the OVP or its department heads legally file a complaint against the Congress for harassment since they are interrupting the OVP operations? No, because it is an inherent power of Congress to uh, conduct their inquiries in aid of legislation. Thank you, K. Maria. Um, it's in the Constitution. But what they can do is. Um, by uh, ask for a restraining order or an injunction on the continuing uh, hearings because they are not in consonance with the constitutional provision that says these hearings can only be conducted in aid of legislation. I, it's not a sure win because the supreme court might say that, you know, it is really congress that defines whether or not they are in aid of legislation. so there's that danger but that is the way to go it's a civil case not a criminal case sabi ni dark incognito bakit inaallow po yung liquidation by certification ng sa mga congressmen pwede po ba yan mabago okay it's allowed because both houses of congress the senate and the house uh, jointly agreed and they ano coa also agreed at sinabi it is still in consonance with their legal mandate to audit so yun po yun um it can be taken to court to determine whether or not it is legal na it is still ano if the assertion of COA is in accordance with the constitutional requirement that they should audit all the public expenditures. Thank you kay Charlie, kay Maria. Twice. Um, hindi ko, sabi ni Pinoy, akala ko si Tatay di mag-file ng case. Okay, let's see. Ano yung personality niya to file the case? Uh, I think that if it, he he could file the case because he is the target of the perjurious statement. But since it is in the attempted stage and not consummated and not frustrated stage, we're not sure if he has the personality to do that because he has no personal knowledge. Ang dapat po mag-file ng kaso is Colonel Grijaldo pwede naman silang dalawa ni former president. Pero indispensable po ang participation ni Colonel Grijaldo because he is the witness and the victim at the same time, and a victim at the same time. Wala na po ako, sabi ni Rolando. Ang name mo sa karambola nandyan pa, wala na po narinig ko pa pero ikaw wala na. Sayang Davao City. Wala na po. Ma'am Maria, thank you. Sabi ni Ayan, I don't understand this. How can a certain congressman who was only elected by his constituents in a district have the power and influence to handle the national budget? should it be done by someone who's nationally elected? No, it is not a certain congressman alone. It is the entire Congress. Now, yung sinasabi ni VP Inday na dalawa lang talaga ang may say dyan is what she's asserting is that there is something illegal going on. So the House leadership dictates on its members. And kasama dyan, kasi chuwariwap or sidekick daw, si congressman ko doon sa ano sa house speaker when it comes to the expenditures <clears throat> good point sabi ni Mike Ruiz how can the confidential funds remain confidential if it was shown to the public to discuss good point in fact it's a very dangerous thing that congress is doing my wish is and I think the office of the vice president filed a case about this. So we'll see um exactly I don't have a copy of their petitions. Eh. So um we'll have to see what exactly the case is in relation to that. Pero tama yun eh. Hindi dapat yun nilalabas. Pati yung ano notice of disallowance hindi dapat nilalabas. Thank you, K-Checks. Okay, next. Sabi ni Mark Bracamonte, tama po ba kulang sa document si VP Sarah para ma-justify yung sinasabi ng adjective used by COA? What adjective? Ang sinabi lang ng COA is may notice of disallowance. But the OVP still has time to substantiate their claim na dapat justified yan. Ngayon, kung disallowed, tapos sinasabi ni OVP justified, OVP can either file a case or COA can do that para ma-settle yon in court. Not ma-settle, but para ito ay ma defend nila in court. Hi kay Flossy, si DDS supporter from Cyprus. Ma'am Maria, thank you very much. Daming padala, oh. One, two, three, four, five. Thank you very much. Six. Tapos kay Jinwoo times 13. Thank you very, very much po both of you. Mim, thank you very much. Sabi ni Riverside, Tambayan TV, Colonel Grijaldo needs the full support of the opposition. Lexiano, thank you. Sabi ni Vince, sana merong mga civic organizations that will initiate online petitions to demand or stop liquidation by certification of MOOE by members of Congress. Also a petition against Abante and Fernandez sa so ombudsman kung meron na po ba pwede namin malaman yung link kung sakali. I haven't heard of any. Thank you kay Davo Investments. Sabi ni JJ, napapanood ko si attorney Glenn Chong at nasabi niya kilala niya si Comelec Chairman Garcia at wala siyang tiwala dito. Nakakabahala po ba ito? Yes. Yes, it is. Thank you, Kiradsky. No. Sabi ni Jamayel. Is it not that subornation of perjury may be filed motu proprio by the fiscal's office of QC since the crime was committed in its jurisdiction? Who will be their witness? If the person filed will have to attach its evidence, o ano evidence nila? Kung hindi naman nila hawak si Colonel Grijaldo, how will they do that? So, what can be done is that the NBI or the PNP can investigate And once they've investigated, they get the complaining witness, they get a statement from the complaining witness and attach it to the findings of their investigation and they can file the case. But no, the ano, prosecutor's office cannot more proprio file the case. No. Ano nga sila eh? Uh, Quasi-judicial ang nature ng... At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.